Dear Lady Love TV. Magandang araw. Narito pong muli ang pagpapatuloy ng ating kwentong pinamagatang Secretary Puts the Boss on Fire. Tunghaya na po natin ang 24 na bahagi. Nakaupo ngayon sa may sofa si Sarah habang nanonood ng TV. Nihatid na siya ni Anton sa kanilang bahay. Halos ilang araw din siyang inalagaan nito. Nang malaman niyang laceration ang dahilan ng pagka-ospital niya, ay halos gusto niyang pilipitin ang alaga nito. Walang hiya talaga. Pero bumawi naman talaga ito sa kanya. Sa pananatili niya sa poder nito, ay para siyang isang prinsesa na pinaglilingkuran ng kanyang Prince Charming. Talagang alagang alaga siya. Kulang na lang, ito na magpaligo sa kanya. Masyado kasing guilty ang Mokong. Hayop pa nga siya nitong ihatid kaso wala naman itong magagawa. Sinundo na siya ng kambal at miss niya na rin naman ang mga ito. Akala niya ay may gagawin pa silang kababalaghan. Binuhat siya nito papunta sa kwarto. Buti na lang ay hindi pala. Sus, nang hinayang ka. Ang landi, sigaw ng isip niya. Medyo lang naman pero ayaw niya rin muna no. Baka sa ospital na naman siya mauwi. Naudlot nito sa pagkwento sa nakaraan nito pero masaya siya dahil nagtiwala ito sa kanya. Hindi pa ba? Isinuko na nga niya. Sa bahay ni Anton, kumakain ng hapunan. Ang gusto pa nga dito matulog kung hindi lang binantaan ng kambal na ayaw niya raw ng clingy, kaya ayun, kumaripas ng takbo pa uwi. Nakarinig siya na may tumikhim kaya nabalik siya sa kasalukuyan. Nakatayo na sa kanyang harapan ng kambal at nakahalukip-kip na nakatingin sa kanya. Nakapatay na rin ang telebisyon na hindi niya naman napansin. Ang layo na yata ng narating natin ah. Bika ni Sam. Inirapan niya lang naman ito. So, nasurrender na ba? Nakataas kilay na tanong naman ni Sunny. Hindi niya alam pero parang bigla siyang nahiya sa kambal. Open naman sila sa mga ganitong usapan pero tila naaasiwa siya. Bumigay kasi siya agad. Okay lang yan. Hindi ka na naman bata. Ate, alam mo na ang tama at mali. Saka you need to enjoy life too. Even your sex life. Nakangising saad ni Sam. Bigla tuloy na palitan ng irita ang hiyang naramdaman niya at mabilis itong binato ng unan na nahagip niya. Pero sinalo lamang ito na natatawa. Nilapitan siya ng kambal at umupo sa magkabila niyang tabi. Sa nakikita naman namin mukhang na-fall na rin sa iyo yung lalaking yon. Sambit ni Sunny. May pangalan siya. Anton ang itawag niyo sa kanya. Kuya Anton, kayo talaga? Simangot niyang saad. Ang arte, kahit duwag pwede na. Kuya-kuya ka dyan ate. Pakasalan ka muna niya. Kontra ni Sam. Napapailing na lang siya sa mga ito. Pero seriously ate, we are happy for you. Masaya kami na masaya ka na. I mean, you are truly happy. Yun lang naman ang gusto namin. Because you deserve to be happy. To be loved and to be. Bitin ni Sam sa sasabihin kaya tinaasan niya ito ng kilay. Sige, ayusin mo yung susunod mong sasabihin kung ayaw mong dumugo ang bibig mo. Banta niya rito. Natakpan naman agad dito ang bibig habang tumatawa naman si Sunny. Ate, high blood agad? Huwag mong sabihin naglilihi ka na. Sabat ni Sunny. Agad-agad? Nakaisang round pa nga lang, ganun agad? Hindi pa nga ako nag-e-enjoy. Reklamo niya na ikinatawa ng dalawa. Hindi pa siya nag-e-enjoy kasi nasa ospital. Grabe, gaano ba kalaki ang ahas nun? Nangaasa na wika ni Sam. Hindi ko alam. Susukatin ko nga sana kaso ayaw niya. Ang damot-damot, parang sukat lang, para alam kong isasagot ko kapag may nagtatanong. Tulad ngayon, kayo nagtatanong, pahayag niya. Sabay namang humagalpak ng tawang kambal na akala mo ay nagjo-joke siya. Napakunot-noot tuloy siyang pinalipat-lipat ang tingin sa mga ito. Nang hindi pa nagsisitigil ay tumayo na siya at hinarap ang dalawa na hawak-hawak pa ang tiyan. Anong nakakatawa? Buliyaw niya sa dalawa na ikinagulat ng mga ito. Biglang umayos ng upo pero pinigilan pa rin magtawa. Sino ba naman kasing matinong lalaki ang ahayang sukatin ang pagka? Ew, nakakahiya ka talaga ate. Sita ni Sam.
Tapos balak mo sabihin sa magtatanong kung sakaling nasukatan mo siya? Kung anong sukat? My gosh, ate, you're so embarrassing. Maarteng wika ni Sunny. Piningot niya ng sabay ang kambal. Nakakahiya talaga? Grounded kayo ng isang linggo. After school, bahay na agad. Understood? Siya naman ang umiti sa mga ito. Ate, sabay pang bigkas ng kambal. Naglalakad na siya papunta sa hagdan upang magtungo sa kanyang silid. Nilingon muna niya ang kambal na ang mukha ay tila mga nalugi. I'm serious, twins. Para naman madala kayo sa pang-aapi sa kagandahan ko. Sabay irap niya at nagsimula ng humakbang. Akala ko babait na siya kasi nakatikim ng hotdog. Bakit lumala? Rinig niya pang wika ni Sunny. Dadma lang siya at nagtuloy-tuloy sa pag-akyat. Nasa kanya pa rin ang huling halakhak. Halos isang linggo na rin ang lumipas nang nakabalik na siya sa trabaho. At sa araw-araw na iyon, ay lagi siyang may isang tangkay ng red rose sa kanyang mesa. Mukhang tinototoo nito ang panliligaw ko, no. Mas naging malambing ito na hindi niya inaasahang tataglayin ito. Mas lalo tuloy siyang nahuhulog. Ay mali, hulog na pala. Tulad ngayon, kararating niya lang sa kanyang lamesa ay bumungad ng isang bouquet of red roses na may kasama pang isang paper bag na puno ng chocolate ang loob. Balak yata nitong patabain siya. So, nandito na ang mokong. Nag-in muna siya bago nagtungo sa opisina nito. And there he is, standing while looking outside the glass wall. Mabilis niya itong nilapitan at niyakap mula sa likuran. Good morning, baby boy. Masaya niyang bati rito. Dahan-dahan itong humarap sa kanya. Ipinulupot rin ito ang mga braso sa bewang niya. Magkaharapan na sila, as in isang dangkal na lang ang layo sa mukha nila. Good morning, baby girl. Ganting bati nito na tila naghatid sa kanya ng kilabot dahil para itong nangaakit. My gosh, ang mga kulay berde nitong mga mata ay matiim na nakatitig sa kanya na tila may gustong sabihin. Unti-unti nitong ibinaba ang mukha na napapikit lamang siya. Subukan mong hindi ituloy, tutuhurin ko yung si junior mo. Sambit niya na ikinatawa nito. Madalas kasi nitong gawin iyon, parang inaasaw siya. Maya-maya ay naramdaman niya ang paglapat ng mga labi nito sa kanya. He kissed her in a passionate way. Buong pag-iingat na ginantihan naman niya. Ipinulupot niya ang kanyang mga kamay sa leeg nito. Until their skis become more aggressive like they are longing for each other. He entered his tongue that she accepts willingness and kiss him back with the same ferocity. Kapwa silang naghahabol ng hininga na maghiwalay ang kanilang mga labi. Pero nanatiling magkadikit ang kanilang mga katawan. She looks at him in his eyes. She saw lust and desired. Muli nitong sinunggaba ng kanyang mga labi na kusa naman niyang tinanggap. Naramdaman niya ang paggalaw ng mga kamay nito. Nagsimula sa itaas, pababa sa kanyang bewang, hanggang sa ipinasok na nito sa kanyang blusa. Ang dalawang kamay nito ay malayang minamasahe ang kanyang dalawang bundok. Naiwasan niya yung umuhol dahil sa mainit nitong palad. Lumipat ang halik nito sa kanyang pisngi pababa sa leeg at paakit muli sa kanyang tenga. Can I take you right now? Malambing nitong tanong. Tila siya natauhan nang maalala kung nasaan sila, kaya napamulat siya ng mga mata. Anton, nasa opisina tayo. Mahina niyang tugon rito. And so what? Wala pa naman oras ng trabaho. Please, I miss you so much, baby girl. He started to beat her earlobe that make her body burn and last. Stop teasing me, okay? Wika niya sa kabila ng sarap na nararamdaman niya sa patuloy nitong paghawak sa kanyang mga bundok. Lock the door, baby boy. Marupok syempre, tatanggi ba? Mabilis naman itong tumalima at inilak ang pintuan. Siya naman ay umupo sa swivel chair nito. Nangaakit siya nitong tiningnan habang kinakagat ang ibabang labi. Nakita niyang mas nagningas ang apoy sa berde nitong mga mata. Stop there. Awat nito rito na ikinataka nito. Let me undress myself. Baka sirain mo, wala akong masusuot. Mapanira pa naman din ito. Nakita niyang humisi ito habang unti-unti ring inaalis ang pagkabotones ng long sleeve nito. Maging siya ay mabilis rin ang kilos ng mga kamay. Nagiinit na siya. Hindi niya kilala ang sarili. Nang mahubad ng blouse ay hinubad na rin niya ang kanyang underwear. Uhuba rin na sana niya ang kanyang panty nang hinawakan nito ang kamay niya. Nakalapit na pala ito sa kanya at tanging boxer na lang ang suot. Let me do that later. Sabay subsob nito sa kanyang mga bundok. Ang isang kamay minamasahe ang kaliwang bundok niya habang isa ay, alam niyo na, napaliyad tuloy siya sa sensasyong ibinibigay nito sa bawat pagkagat niya rito.
naramdaman niya ang isang kamay nito sa loob ng kanyang pangibaba. Hinihimas ito ang labas ng kanyang perlas hanggang sa ipinasok ang dalawang daliri na mas nagpaliyad sa kanya. Hinawakan naman niya ang kanyang binti na nakapatong sa upuan kaya na-expose na ang kanyang perlas na tila isang putahe na hinihintay kainin. Pagkatapos ng lahat, binuhat ni Anton si Sarah papasok sa banyo nang hindi inaalis ang kanilang pagkakaniig. Baka makahirit pa ng third round. Isinandal niya ito sa may pader. Mr. William Moore, put me down and get my clothes. Utos niya sa kanya. What if I don't like? Nanlaki ang tsinita nitong mga mata. Magsasalita pa sana ito na makarinig sila ng katok. Oh, istorbo. Put me down, Anton, and get my clothes. Nakakahiya. Ito na ang kusang humiwalay sa kanya habang siya ay mabilis na lumabas at pinulot ang mga damit nila. Just stay here, okay? Wika niya rito habang mabilis na nagbibihis dahil hindi na tumigil ang kumakatok. Bago siya lumabas ay hinalikan niya pa ito sa mga labi. Hindi talaga siya makatiis. Isinara niya ang pintuan ng banyo at nagtungo sa pintuan para buksan iyon. Pagkabukas niya ay bumungad ang mami at daddy niya. Why did you take so long to open the door? Nakataas kilay na tanong ng mami niya. I was in the bathroom. Sabay iwas niya ng tingin rito. Pumasok naman ang mga ito sa loob pero nakita niyang natigilan ang mga ito. Nandumako ang tingin niya sa tinitingnan ng mga ito, ay napasapo na lang siya sa noo. Parang dinaanan ng malakas na bagyo ang opisina mo anak. Nakangising tura ng daddy niya. May hinahanap po kasi akong files. Yeah, files kaso hindi ko mahanap. Pagdadahilan niya. How about Sarah? Where is she? Muli pa ring tanong ng mami niya. Inutusan ko sa marketing. Mabilis niyang sagot. Nakita niyang tinignan siya ng makahulugan ng mga ito. Naglakad pa siya palapit sa kanyang mesa at itinayo ang kawawang swivel chair. Dumaan lang kami ng mami mo para sabihin sa'yo na pupunta kami sa Italia. We stay there 1 week. Napalingon siya sa sinabi ng daddy niya. I also want to remind you for the coming Christmas party. Ask Sarah to help you. Dugtong pa nito. Oo nga pala. 1 month na lang at magpapalit na naman ang taon. Sure dad, enjoy kayo ni mommy. Baka maihabol pa ako ng kapatid. Biro niya. Sure son, gusto mo ba ng twins? Nanlaki ang mga mata niya sa sagot ng mami niya. Kahit kailan talaga, talo siya sa mami niya. Sumimangot siya na ikinatawa naman ng mga magulang. Don't mess with your mom. You know, you can't win over her. His dad said. Sige na po, baka maliit na po kayo. Ingat kayo. Pagtataboy niya sa mga ito. Nakatingin siya sa mga ito palabas ng opisina nang lumingon muli ang mami niya na malapad ang ngiti. Son, make sure you will get her pregnant before the end of the year. Patunayan mong hindi expire yung sperms mo. Napangiti na lang siya sa sinabi ng mami niya. Pupunta ka palang anak, pabalik na kami ng mami mo. Next week, lock the elevator so no one will disturb you. Nakangising wika nito. Mabilis niyang pinuntahan si Sarah sa banyo. Naabutan niya itong nakasandal sa may sink. Nilapitan niya ito at niyakap. Smells so good, baby girl. Sininghot-singhot niya pa ito. Nakaka-addict talaga ang amoy nito. Tigilan mo ako, Anton. May meeting ka ng 10 a.m. Inalis nito ang pagkakayakap niya at iniwan siya. Pagsapit ng lunch ay sa kantin kumain si Sarah dahil may lunch meeting si Anton at ayaw niya nang sumama. Namimiss niya rin kasi ang mga kaibigan. Mabilis niyang nakita mga ito kaya pagkatapos mag-order ay lumapit siya sa mga ito. Oh, may naliligaw yata. Maarteng wika ni Jay. Tumabi siya kay Jay dahil magkatabi sina Shara at Ray. Inirapan niya lang ito. Anong meron? Hiwalay na agad? Tanong ni Shara. Kumain lang dito, hiwalay na agad. Di ba pwedeng na-miss ko kayo? Nakangiti niyang wika. Sus, na-miss raw. Halos hindi ka na nga magpakita sa amin. Nagtatampong wika ni Jay. Niyakap niya tuloy ito. Hey, oh girl, hindi tayo talo kahit anong gawin mo. Kumawala ito sa yakap niya. Natawa lang siya rito bago pinakawalan. Gumaganda ka girl, iba talaga pag may dilig. Nangaasar na wika ni Shara. Pakiramdam niya ay namula siya sa sinabi nito. Halatang guilty a catch. Ha ha ha. She's blushing so talagang isinuko na. Singit ni Ray. Inismiran niya lang ito. Dax ba girl? Balita ko na ospital ka, ganun kalaki? Usisa ni Jay. Napaubo tuloy siya. Hinaan mo nga yung boses mo? Sita niya rito. Feeling virgin, hindi naman, so dax nga ba? Patuloy nito. O, ospital pa ba ako kung hindi? My gosh,
umabot yata sa balambunbunan ko. Pakikisakay niya rito. Ay, bongga, kaya pala ang blooming. Malakpak pa si Jay. Yung kay Sir Dom, kaya Dax din, singit ni Shara na tila nagde-daydream pa. Yung akin Dax babe, sagot ni Ray. Natawa tuloy sila Jay nang irapan lang ito ni Shara. Wala pa rin kayong label na dalawa? Tanong niya. Paano magkakalabel parehong mataas ang pride? Ngising-ngising tura ni Jay. Napailing na lang siya sa mga ito habang si Ray at Shara na nag-uumpisang magbangayan. Darating din ang araw na ibababa nila ang kanilang pride. Dahil mas mahalaga ang makasama mo ang taong mahal mo. She admit she loves Anton pero never niya pang nasabi yon. Maging ito ay di pa binabanggit yon. Hindi niya tuloy maiwasang isipin na baka pag nagsawa na ito ay iwanan siya. Natatakot siyang masaktan ulit. Natatakot siyang maiwan ulit. Nasa Manila Bay sila ngayon ni Sarah. It's Saturday at usapan nila ang Sabado ay para sa kanila kahit alos araw-araw silang magkasama. Kanina nga kung nakakamatay lang ang tingin baka pinaglamay na siya sa talim ng tingin ng kambal sa kanya. Sinundo siya kasi si Sarah sa bahay nito. Iniwanan nila ang kanyang kotse na hiniram naman ng kambal. Ayos lang naman sa kanya para pampadagdag points. Nagmotor sila papunta rito. Namiss niya kasing sumakay sa motor habang kayakap ito. Sabi nila sa paglubog ng araw ay panigurado may bagong umaga. Parang sa buhay lang, sa bawat madilim na nakaraan, mayroong darating na liwanag. Nabalik siya sa sarili nang marinig itong nagsalita. Napatingin siya rito na nanatiling nakatingin sa paglubog ng araw. She is so beautiful. Sabi nila, nobody is perfect in this world, but he doubt it. Because the woman beside him is an image of a perfect person. Siguro nga walang perpekto pero nagiging perpekto sila sa tingin mo dahil tanggap mo lahat sa kanya. Staring is rude, baby boy. Isinandal nito ang ulo sa balikat niya. Then, I'm willing to be rude because I can't stop staring the most beautiful woman I met. Kinikilig ako pero sumbong kita kay tita. Biro nito. Of course, mom, lola, and tita is exempted. You know what I mean. Depensa niya rito. Oo na, biro lang naman. Kinuha nito ang kanang kamay at pinagsalikop ang kanilang mga kamay. Thank you for accepting me. Napangiti siya sa sinabi nito. No baby, thank you for coming. Namayani muli ang katahimikan sa pagitan nila. Did you fall in love before? Pagbasag niya sa katahimikan. Naramdaman niyang natigilan ito. Hindi na muna siya nagsalita. Kung hindi ito handang sabihin, maiintindihan niya. Yes, there's no reason for me to lie. I was 7 years old when I met him. He saved me. Nanatili siyang tahimik sabay ng paghigpit niya sa pagkakahawak sa kamay ni Sarah. I am standing beside a river, watching the calmness of it. Habang umiiyak ako, nagpunta ako doon dahil gusto kong mapag-isa. Pakiramdam ko kasi wala na akong lugar sa pamilya ko. Bata pa ako noon kaya natural, naghahanap ako ng aruga. 5 taon na ako nang naasikaso tapos biglang magkakakapatid ako. Hindi lang isa, kundi 2 pa. Bahagya itong tumawa. Simula noon, nawala na ng time sina mommy at daddy sa akin. Puro na lang ang kambal. I felt unloved. Pakiramdam ko ayaw na nila sa akin. Then one day, my feet brought me in that place. Iniyak ko lahat. Gusto ko na nga magpaanod sa agos ng tubig. Then he came from somewhere. Alam mo kung anong sabi niya? Sabi niya sa akin, "Hoy, pangit, anong iniiyak-iyak mo dyan?" Hinanap ko ang nagsalita. Doon siya nakaupo sa may batuhan. Walang damit. Akala naman niya macho siya. Muli nitong binigay ang tawa ng mahina pero pumipiyok na ang boses nito. Nakita ko na lang ang sarili kong nagkukwento sa kanya. Ang mokong tinatawanan pa ako. Ang sabi niya sa akin, dapat daw magpasalamat ako dahil may kapatid ako. Siya daw wala. Imbis daw magselos ako, alagaan ko raw at mahalin ang kambal. Dahil pagdating ng araw, sila daw ang makakakampi ko. Lahat ng sinabi niya ay sinapuso ko. Simula noon, lagi na siyang nagpupunta doon, maging ako. Yun ang naging tagpuan namin. Simula din noon, gumagaan ang pakiramdam ko. Inaalagaan ako ng kambal at minahal. Kita niya ang pasimpleng pagpunas nito sa gilid ng mata. Tumikim ito. Until one day, he did not show up. Inisip ko baka busy. I still continue going to that place same time. Until week pass, months and even years. He never come back.
kita niyang tuluyan na itong umiyak. Nasasaktan siyang makitang umiiyak ito at ang dahilan ay ang tao sa nakaraan nito. Niyakap niya ito. Hinayaan niyang umiyak pa ito, kasabay din ng pagdurog sa puso niya. He loves her, at masakit makitang umiiyak ito dahil sa taong minahal o mahal pa rin. Nagpatuloy ito sa pag-iyak na tila hirap na hirap. Gaano ba talaga nito kamahal ang lalaking yon? Pero sa kanya na siya. Kanya na nga ba? Alam mo, yung masakit. Patuloy nito kahit pumipiyok ang boses. Hindi siya nagpaalam. Kahit man lang sana saglit. Kahit man lang sana isang salita. Wala. He left me without saying anything, but left me a promise. Isang pangako na hindi ko rin alam kung matutupad pa. I want to hate him, but who am I? Bata pa kami nun. Magulang pa ang nagdedesisyon para sa amin. Kaya siguro wala din siyang nagawa, pero umasa ako natutupad rin niya ang pangako niya. I waited for 20 years, hoping that and will fulfill his promise. But I'm just fooling myself. 20 years is enough. Umalis ito sa pagkakasandal sa dibdib niya at pinunasan ng mga luha. You said, Anton? Is that his name? Narinig niya kasing binanggit nito. Nakita niyang tumango ito. Bigla ay sumakit ang ulo niya. Yun lang ang alam ko. Ni hindi ko nga alam ang totoong pangalan niya. Sabi niya lang sa akin, tawagin ko lang siyang Anton. At siya naman, pangit. Pangit ang tawag niya sa akin kasi daw, madungis ako. What he promised to you? Tanong niya rito pero napahawak siya sa kanyang ulo. Tila may eksenang pumapasok sa isipan niya. Pinangako niya na mamahalin niya ako nang walang hanggan. Tulad ng ibinigay niya sa akin na, Kiyo, are you okay? Hinawakan nito ang kanyang mukha. Ang tangi na sambit nito dahil sumasakit talaga ang ulo niya. Hinawakan niya ito gamit ang dalawang kamay. Anton, wait. Dalhin kita sa ospital. Patayo na sana ito nang pigilan niya. Just stay here for a while. Pakiusap niya rito habang sapo-sapo pa rin ang ulo. Mabilis naman siya nitong niyakap at hinaplos ang kanyang buhok na tila may mahika na nagpapakalma sa kanya. Unti-unti ay nawawala ang kirot ng kanyang ulo. Yumakap na rin siya rito at isinubsob ang ulo sa dibdib nito. Nanatili sila sa ganoong pwesto hanggang sa hampasin siya nito sa braso, pero mahina lang naman. Anton, chancing na yan ha? Di man yata masakit ang ulo mo eh. Sita nito sa kanya. Hindi niya kasi maiwasan ang lambot ng dibdib nito. Baby girl, sumasakit talaga ang ulo ko. Uwi tayo sa kondo ko. Lambing nito. Itinulak siya nito. Ulo saan? Sa taas o sa baba? Nakataas kilay na tanong nito. Napakamot siya sa ulo. Both baby girl. Ang bigat ng kamay mo. Reklamo niya dahil hinampas na naman siya nito. Manya ka talaga kahit kailan. Tumayo na ito at iniwan siya. Natatawa na lang siyang sinundan ito. Nang maabutan ay hinawakan niya ang kamay nito at pinagsalikop. Nilapitan pa niya ang mukha sa tenga nito at bumulong. Picon. Tiningnan siya nito ng masama pero kinindatan siya nito. Nakita niyang napailing na lang ito. Sabay na silang naglakad nang magkahawak ang kamay na may pasway-sway pa. Anong ugnayan nga kaya ang meron sina Sarah at Anton sa kanilang nakaraan? Yan ang patuloy nating abangan sa mas tumitindit umiinit na mga tagpo sa ating kwento. Shout out muli sa lahat nating masugid na taga-subaybay. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsama sa amin sa kwentong ito. Hanggang sa muli, mag-ingat po tayong lahat.